Kayong dalawa, tumayo kayo dyan. Okay na siya. Ano nagpapahinga? Unang-una sa lahat, di ko pinalaya si Insay, ha? Oh, hindi, di ba? O, umalis na kayo. Ngayon, umalis na kayo. Lumayas na kayo. Wala nang boto-boto. Alis na. Yung higaan nyo, iano nyo yan. Magsilayas na kayo. Wala akong pake, kahit saan kayo pumunta. Namasama mo kami dito. Hindi kita sinama. Si Lucio nagsama sa'yo. Nangako nga ako kayo, di kayo gagawa ng gulo. Gumagawa kayo ng gulo. Alis! Ito yung pinaka-perfect example ng salitang deserve. Hindi yung kay Kuya Inzay. Kay Kuya Inzay kasi parang masyadong mababaw eh. Compared dito, hindi ko sinasabing mababaw talaga yung kay Kuya Inzay na yung mga ginawa niya. Pinaiyak niya si Colleen, sinira niya si AJ, tsaka si Colleen pinag-away niya. Magkaiba yun eh. Pero mas mababaw yun i-compare mo sa mga ginagawa nitong si Owa, pati si Robot, no? Mga walang utang na loob, pre. Biruin mo, nung unang nanliligaw siya kay Colleen, tinanggap siya ng buong buo, sinama siya sa Team 150, di ba? Pero anong ginawa niya? Tignan mo siya ngayon, ang laki na ng ulo, pre. Yun lang, nakakalungkot nga lang, kailangan dumating sa ganito, no? Pero yun na nga po mga bossing, what's good? It's your boy Boss Cirque, back at it again. At ngayon naman mga bossing, mag-react naman tayo sa in-upload ni Boss 150. Pinalayas niya si Owa at si Robot. Ano pang inaantay nyo? Umpisa na natin to. Let's go! Yo, guys. May napanood kasi ako ngayon sa Facebook ko. Etong content ni Insay. Sabi, so 150 pinauwi na ako. Hindi kita Wala akong pinapauwi, guys. Wala akong pinapauwi. Nagdesisyonan na ni Sob na pauwi na din talaga ako. Guys, kilala Itong upload ni Kuya Inzay, napanood ko to guys, nyo ako kung gaano kaaba pasensya ko, guys. Kilala nyo kung gaano kaaba pasensya. Sabi sa inyo hindi pa ganon kalaki or ka-big deal yung ginawa ni Kuya Inzay dito compared sa ginawa nitong dalawang ugok na to. Ako, putang ina, wala akong pinapauwi ngayon. Napanood nila Ares yung vlog. Napanood ni Ares, ni Bullet, at saka ni Radic yung vlog. Nung kung sino talaga gumawa nun. Bilong ka na. Nakabuk na. Cebu Pacific. Nakabuk na. Uwi ka na. Pinapalayas ka na. Tanga, hindi mo alam. Teka lang, kausapin ko na. Kausapin ko muna. Wala nga, Sob. Nakabuk na. Uwi ka na. Pinapalayas yung Facebook ng matatanda ka. Ikaw. Uwi ka na. Si Owa. Kawawa si Kuya Inzay, di ba? Sobrang inosente nitong taong to. Kumbaga, ang layo niya sa mga pwede niyang gawin na mali. Kumbaga, yun lang yung kaya niyang gawin eh. Yung manira or mantrip, di ba? Pero ito, papalayasin mo isang tao dahil lang sa ganun na wala ka naman kapangyarihan para magpalayas ng tao. Gago ka ba, Owa? My God, man. Si Mr. Jesus, oh. Si Owa. Radic, sino gumawa ng video na yon? Si Owa. Sino gumawa ng video na yun na pinauwi ko si Insay? Si Jesus po. Pero sabi niya, Sob, huwag daw sabihin sa iba eh. Wait lang, punasan ko lang to, guys. Kasi, guys, unang-una sa lahat, wala akong pinapauwi. Hindi ko pinauwi si Insay. Bumoto pa yung mga tao dito at umindi yung mga tao. Hindi ko pinauwi si Insay at wala akong pinapauwi. Kaya pala, tinatanong ko to sila Joshua, sila Owa, sila Robot, kung nagbablog sila, hindi na daw sila nagbablog. Dun sa mga hindi po nakapanood ng video na yun po yung video na pinagalitan ni Boss 150 si Inzay sa lahat ng grupo, no? Tapos pinapili yung mga grupo kung uuwi ba si Kuya Inzay o hindi. Ang bukod tangi lang na pumili is si Owa. Siya lang. Kasi ang kondisyon ni 150 rito, makadalawang pili na papauwiin siya. Papauwiin talaga siya. Pero isa lang nakuha nila, si Owa lang ang bumoto doon. Nagtatrabaho na lang daw sila ngayon sa Cebu, nagpa-parting job sila. Putang ina, tol. Malaman-laman ko, nakablock ako. Napakasino nga. Putang. Shit. Sorry, Jay, kung naingayan kayo sa akin, ha. Asan si Owa? Hindi po yata, Sob. Ina na ito, eh. Sinusubukan ako. Guys, wala. Asan si Owa? Guys, wala muna tayong J-Res, ha. Hoy! Kayong dalawa. Sarap pa ng buhay, Hoy, dyan. Pahiga-higa lang. Ano nagpapahinga? Unang-una sa lahat, di ko pinalaya si Insay, ha. Kala mo hindi ko mahuli video mo? Anong sinabi mo hindi ka na nagbablog? Sabi mo hindi ka na nagbablog. Anong part-time job mo? Manchismis dito?
Ina nyo, lumayas tayo. Pala-palayasin mo din naman eh. Hindi man chismis yung ginawa nila eh. Nanarantado na sila ng tao. Kumbaga, they crossed the line. Pinauwi nila yung tao, pre. Hindi ko ba pinalayas ko si Insay? Di ba pinaboto kayo lahat? Ikaw ang umuo. Sila ang lahat, hindi. Ano? Ang mahirap pa dito, pinagmukhang masama si 150 dahil nga, sabi nila, pinalayas daw ni Kuya Inzay, pinalayas daw ni 150 si Kuya Inzay. Ginagamit na lang yung pangalan ni 150 rito, pre. Bumoto rin, sabi mo dalawa. Tinanong ko ba siya? Omsim. Nasali ba siya dun sa tinanong ko? Omsim. O hindi, di ba? O, umalis na kayo. Ngayon, umalis na kayo. Lumayas na kayo, lumayas na kayo. Wala Yan ang nang deserve, boto-boto. pare. Alis na. Wala akong pakialam kung saan kayo pupunta. Lumayas na kayo. Pakitulungan naman ako, Cebu. Jeron, na ano to, mga to. Pumunta kayo Mindanao, pre. Lumayas na kayo. Takin na. Tol, ang ayos-ayos ng pakikisama sa inyo ni Insay. Ayos-ayos eh. Una, tinanong ko kayo, bakit hindi na kayo nagbablog, hindi na kayo nagbibideo kahit katuwaan lang? Ano sabi nyo, nagpa-part-time job kayo? Ikaw, manang-mana ka sa kapatid mo. Wala kang Troy pinagkaiba. dyan. Omsim. Smiyo ka. Buti pa yung pinsan mo doon, oh, hindi marunong umano, hindi oportunista kagaya mo. Grabe ka, robot. Si, sakit nun. Yung higaan nyo, ano nyo yan. Magsilayas na kayo. Wala akong pake, kahit saan kayo pumunta. Grabe kayo, abusado kayo. Galit na galit si 150. Oh, huwag niyo kami saktan, huwag niyo kami saktan. Walang ginagawa, walang ginagawa. Walang ginagawa, walang ginagawa sa'yo. Subukan Mag- sa tito. Mag-best friend kami ng pinsan mong si Lucio, pero tangina. Subukan tayo. Wala akong pakialam, magtulong pa kayo. Baba, bilisan mo, pati ikaw, sasabihin ko sa kapatid mo. Sinama-tama mo kami dito. Hindi kita sinama. Si Lucio nagsama sa'yo. Nangako-ngako kayo, di kayo gagawa ng gulo. Gumagawa kayo ng gulo. Alis! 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 Damay. Umalis kayo. Hindi ko kayo kailangan Grabe, dito. lala na ito. Bilisan mo Pinalayas na! talaga. Sorry, hindi ko tatanggapin sorry nyo. Kakaiba kayo. Bang klase kayo? Yung gate, yung susi ng gate, yung kandado, baka Ano nyo, ikandado nyo ha. Pag kumatok tong mga to ha, baka magligaw sa rito. Itago nyo si El. Ganun kakapal mukha mo, no? Pinalayas ka na, maniligaw seri ka pa, tapos pabalik ka pa kila 150. Ganun kakapal, men. Nagligaw sa yan ha, si Owa, itago nyo si El. Di na makatao yung ginagawa nila guys, hindi na. Di na content yan, yung pang titrip nila, pinalayas nila si Insay. Asan sila Insay? Asan na? Ayan sila, oh, Insay! Halika nga. Ano ginagawa mo? Wala. Tatanong ko nga sana, akala ko bang meron ng flight? Wala nga palang flight, di nga pala totoo yun. Diyan, pumasok ka sa loob, di naman kita pinalayas eh. Di kita pinalayas, pumasok ka sa loob. PJ, tara na, pumasok ka na sa loob. Okay lang po ako dito. Okay ka lang dyan? Ayaw mo, ang kulit mo talaga, ayaw mo talaga no. Pumasok ka na. Pumasok ka na. Ano namin pinalayas? Di ka pinalayas, di ka pinalayas. Nagkusa ako, sabi mo, alis ka eh. Sinusubukan pa yung patungan yung sinungaling niya sa isa pang pagsisinungaling eh, no? Gago talaga. Umalis na kayo, umalis na kayo. Parang Umalis na kayo. natural na pagiging sinungaling. Dari Nagbanta kasama. pa? PJ, Jay, tara na. Tara, sama ka sa amin. Ayaw niyo sumama, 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 ayaw niyo sumama. Sumama ka sa amin. PJ, Babawi tayo sa mga yan. Sobrang inosente na itong batang to, men. PJ! Amo kami, may araw ka. Yaro ka. Kita nyo kung gaano kakupal tong si Owa, pati tong si Robot di nagsasalita eh. Parang literal na robot talaga siya ni Owa eh, no? Kung ano lang sabihin ni Owa, yun yung susundan ni Robot. Hindi ko ba alam kung bakit kailangan pa si Owa yung sundan niya, pwede naman si 150, di ba? Pero pre, sobrang kupal mo naman. Tandaan mo sana kung ano yung tinulong sa'yo ni 150. Unang-una sa lahat, hindi ka mapupunta kung nasan ka ngayon kundi dahil sa kanya, di ba? Pero mas pinipili yung tarantaduhin yung tao, men. Ang hindi ko lang maintindihan sa inyo, bakit nyo mas pinipiling maging masama kaysa mas maging mabuti. Tignan mo si Radic, di ba? Si Radic dati, bisit na bisit ako dyan, pero ngayon tignan mo, napakatino niya. Talagang sumasaludo ako sa mga ganong tao, tol. Kayo pa talagang may lakas ng loob magbanta, na may araw ka din. Parang may gagawin ka talaga eh, na hindi maganda, hindi nakakatuwa. Kung ako dito kay 150, dapat pinablatter ko na din sila kaagad eh, dahil syempre, pagbabanta yun pre, hindi mo alam kung anong kaya nilang gawin. So ayun na nga po mga bossing, maraming salamat po sa lahat ng tumapos ng video natin. At syempre, huwag niyo kakalimutan mag-like, follow, and share. Hanggang sa muli, paalam!
Sir TV out. Peace.